Okay, Team Loves, tingnan nyo yung weather. Oops. So, yun, Team Loves, ulan dito. At, ito si My Loves. My Loves, say hi. Hi. Ito yung lunch ko, Team Loves. Ito ay lasagna, Team Loves. Binili lang namin to sa Woolies, di ba? Parang bili ka lang, then i-bake mo to for 45 minutes, then done. That's it. This is the one. Sarap! Okay, Team Loves, lumabas lang kami. Papunta kami sa Korean meat shop kasi bibili kami ng meat for dinner. Wow, so tugnaw. Okay, Team Loves, ito yung Korean meat shop. Yan. Loves, lumabas na kami sa shop at Yes, so ito yung suki namin na meat shop. Dito sa Newington is a Korean meat shop. So they have Wagyu beef. They also, our favorite is the Angus beef Bulgogi. So ano na siya, timplado na siya. We just need to cook it. And then marami din silang mga frozen meat. If you like sausages or yung mga pang shabu-shabu, meron din. Pang Korean barbecue, meron din. This is a highly recommended meat shop. so anyway, Team Loves, for further details, lagay namin sa description yung Google Maps or yung kung may website pa sila, hindi namin alam, pero yung Google Maps or yung pangalan niya. Okay? So next, papunta kami sa Woolies. Anong bibilihin natin sa Woolies? May lista. Si Celeste ito. Yung video natin today, Team Loves, magluluto kami ng beef bulgogi. Yan, stick around, Team Loves. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. I hope it never ends. Let's be more than friends. Yeah. Okay, Team Loves, nilipat ko na lang siya sa trolley, itong basket. Kasi ang dami naming binili. Kala ko konti lang. At saka mabigat na. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Ano yan? Bricks, like Legos. First. Toys. Dahil kasi dami natin na grocery. Yeah, for every 30 worth of purchase, you get one pack of bricks. Nice. Okay, Team Loves, nasa bahay na kami. At yan, mag-prepare at magluto na. Grabe ang lamig outside, pero
Kasi may ulan, pero pag walang ulan, okay lang. So ngayon, yung rice natin is white. Pero may dalawa kaming rice, white at saka brown. Pero sabi ni Celeste, ito yung kakainin namin today. Peanuts, Team Labs. Whoa. Okay, Team Labs, hiwain muna natin yung onions, Team Labs. Di ba sabi nila na magluluha ka maghiwa nito? So yun, yung gagawin mo lang, Team Labs, yung tricks is lagyan mo yung tubig yung mata mo, then you can hiwa onions. Kung may mga tanong-tanong kayo, Team Labs, kung gaano kahirap yung buhay dito sa Australia or sa Sydney, yan, comment below. Grabe ang mahal dito, Team Labs, yung mga rent, sobrang mahal. Yung cost of living, mahal. Pero dami ding opportunity dito sa Sydney. Pera kahit nandyan lang. Ikaw na lang yung mag-isip kung dito ka kukuha or dito ka kukuha. Yung mga walang pera talaga dito, ano talaga yan, mga sobrang tamad. So, chef. Ano naman ang gawain mo? Tapos na to. Yung carrots naman. So ngayon, Team Labs, ito na naman yung carrots. So, sabi ni chef, ito daw, ganito ka lipis. Or ganito yung mukha, so pagkat. So, sobrang dilim dito, Team Labs. Ito, ano tawag dito, my love? Steam. Yun, nag-steam yung broccoli. Patayin na natin. Tama na ba? Tama na. Oh, yun, Team Labs. Wow! Oh, healthy na tayo, Team Labs. Kasi matanda na tayo. Tapos i-plate natin yan later. Ay! So ito, Team Labs, nandito na yung... Oh, malapit na matapos yung luto, Team Labs. Uy, Team Labs, ilagyan namin ng ilaw para at least bright yung area dito. Diba, mas bright na ngayon compare kanina. First, naglagay ako ng olive oil. So, mga ganyan karami, ha? Oh, sige. Lagyan mo ng Ako daw magluluto. Sige. Ilagay mo na yung sibuyas. Sige, ihalo-halo mo yan. Halo-halo pa? Sarap. Hanggang bumango siya. Ang grabe ang bango, Team Labs. Ang halo-halo pa. Huwag masyadong ma-carried away. Okay, yung ano naman. Ano to? I-separate. Bawang. Bawang. Okay, sige. Paghaloluin mo. Let me know when. Tama na. Okay. Sige. Tapos, beef bulgogi. Sige. Okay? Sige. And Team Labs, si Celeste na yung nagluto. Siya yung nag-continue. Parang hindi niya gusto ako yung magluto eh. Para mabilis. Konting pepper. Ito. Okay, Team Labs, yun. Ganyan ha. Hindi mo kalimutan ha. Ano, may pepper? Salt and pepper para may konting lasa. Although, ano naman to, marinated na naman tong Angus beef bulgogi. So, nilagyan ko lang ng konti pang asin tsaka pepper for added flavor. Kasi meron tayong mga veggies later. Ito. Wow, ang bango ng white rice. Malapit na, Team Labs. Okay, so
our beef bulgogi bowl, I just added a little rice. Yan. Konting rice. Ayan tayo ngayon. And then earlier, we've already added the carrots. This is raw carrots. We just washed it. Tapos ito, broccoli na steamed. Yan. Tapos later, sa center, ilagay natin yung bulgogi. In case, kulangan ka ng rice, nandito yung extra. Wow! Sarap! Kain na Team Labs. Yan, malapit na Team Labs. Okay, Team Labs, luto na. Finally. Ilagay na natin siya sa bowl, sa plate. Tapos na Team Labs. Oh, ready na to eat. Okay, Team Labs, first reaction sa luto. Kung masarap pa siya. Actually, hindi naman ako magaling mag-critic. Kasi para sa akin, lahat ng food masarap. Sarap! Kasi nagugutom ako. Pero actually, masarap talaga, Team Labs. Kung gusto niyo mag-order, joke lang. Ano masasabi mo? Sarap ang luto mo. Ang first time na luto mo. Very good ka dyan. Ha? Very good ka dyan. Sana maulit-ulit. Sana maulit muli. At magluto ka ulit ng beef bulgogi. Anyway, Team Labs, patapos na yung video natin. Kung nagustuhan nyo itong video na to, paki-hit ng like at paki-click yung notification bell para at least ma-notify kayo sa mga latest video namin. Kung nagustuhan nyo pa more, paki-hit ng subscribe. Thank you, Team Labs, and we will see you tomorrow.